and action. Dali, main ka pa ako. Hindi ka magpigil ay. Nagbalawag ka to. So yun guys, so what's up mga kapare ko, good morning, good morning. Ayan, andito kami ngayon siyempre sa bundok ng Natuldukan. So siyempre meron tayo ngayong bagong pakulo. Eating kamyas, no reaction challenge. At bawal siyempre tumawa. So siyempre, kakainin namin itong tag-iisang malalaking kamyas na to. Mag-uumpisa tayo siyempre kay Kuya Mike. Bangal mo ng ibang. Nailang ulang. Tawag ko. Lago ng bangal. Lang pa yata si Kuya Mike. Huwag mo nang isa. Bangal mo lang. Wala na eh. Dalawang ngut-ngut lang kasi. Ang ngut-ngut eh. May bulok pa yung aso. Wala na. Kaya. Hindi kami. Mga pipit nagtataro. Gusto na? Ito dahil puputuloy ko dito. Nakasimutan ka na ay Mamatay. sa atin. Nag-iiyak. Uy, gusto kakapigil mo katulino. Nakagrabe naman ang asin. Sakit saan? Daya. Lulu, ubusin mo yun. Luluwa ang katas. Masarap kaya yung katas. Pag iniuluwa mo, sabihin mo kaya katat gangan. Payak mo. Yung kapatid ko mga anak na yan. Ano tatawin? Dito mga Sinawan ng tiger seal. Asin pa sa tila. wala naman baga. Ginugulp yung patinang kasi. Tara, bawasan mo. Nakakasigit ka sa bato. Ano? Kaya? Kaya ang dalawa. Mamamatay. Madalwa ka? Dalawa. Sumangin nga. Ayos.
So, ayun nga mga Lods, maraming salamat sa aming Eating Kamyas No Reaction Challenge. So, at dito po nagtatapos. Ayan, kung bago na kayo sa channel namin, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos update. So, bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.